So, good day mga kapugad nating mga popsicles dyan. Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic Series. Sa araw na to pag-uusapan natin ang pinaka-solid na tank bruiser sa Dragon Nest M Classic. Wala nang iba kundi ang Destroyer class na subclass ng Mercenary mga papsi. Kung gang na yon, di ka pa decided kung Barbarian or Destroyer ka sa level 50 cap, baka makatulong sa iyo tong video na to kasama ng ibang video na nauna nating na-release mga papsi about sa Barbarian at sa comparison ng Barbarian at Destroyer para makapag-decide at makapag-plan ahead ka kung ano ba talaga ang class na para sa iyo. Depende yan sa playstyle mo, baka magustuhan mo to. So, tara, bago natin pasukin, pasok muna natin ang intro mga paps. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. At syempre, bago ang lahat, shout out, time out muna sa kapugad nating si The Operator ng Alak Guild sa Prosperous City server mga paps. So pinahiram niya sa atin ang kanyang Destroyer mga paps, para makita natin ang skill setup nito sa level 50 cap na sana makatulong sa inyo mga paps. At again, maraming salamat sa suporta mo paps. Grabe, napaka-supportive ng Alak Guild sa Prosperous City mga paps. Thank you sa inyo mga papsi. Posible to dahil sa inyo mga paps. Thank you. Maraming salamat talaga. Okay, so pag-usapan natin ang Destroyer class na subclass ng Mercenary 3 ng Warrior mga papsi. Ang Destroyer, isa sa dalawang second specialization ng Mercenary class. Pagdating sa level 44 or 45, pwede ka nang pumili between Barbarian or Destroyer na class mga papsi. Kung si Barbarian ay burst type DPS nga sabi ko na puro melee combos, si Destroyer naman ay isang tank bruiser hybrid na melee to mid-range ang skills nito. Mataas ang survivality ng class na ito mga papsi. May sustained damage at napakaganda ng support utility sa party in my opinion lang talaga mga paps. At medyo sa DN original, ito ang naging main class ko kung saan ko talaga matagal nilaro. At bago ako lumipat sa ibang class or sa ibang role mga papsi. Okay, so singit din natin unti ang pros and cons ng isang destroyer mga papsi, So, balikan lang natin ito unti, para may idea kayo. So, again mga papsi, ito ay base lang sa observation ko at experience pagdating sa destroyer. Pwedeng mag-agree kayo at kung hindi naman, pa-leave na lang ng comment sa baba kung ano yung na-observe nyo bilang isang destroyer player before, At malaking tulong yan sa community natin mga papsi. Okay, so number one na pro sa ng isang destroyer mga papsi is, number one dyan is high survivality. Okay, so isa siya sa pinakamatibay na class maliban siyempre sa Guardian at mga Cleric or Pally na trees mga papsi. Marami kasi siyang defensive buffs tulad ng Maelstrom Howl at Flying Swing X na may additional armor during animation. Di naman talaga actually sila buff, kundi isa silang attack na skill pero meron silang 70% damage reduction every time kinakast niya yon. So, nagbibigay ng damage reduction at syempre crowd control immunity din, yung mga skills na yan mga paps. Number 2 na pros ng isang destroyer mga papsi is syempre for party utility slash tank role siya, At slash ulit, DPS siya. Ayun. So, ganun ang talagang role ni destroyer mga paps. Hindi lang siya pampatibay, may debuffs din to si destroyer. Maraming actually magagamit na skill na may debuff si Destroyer Papsi, tulad ng armor reduction, faster armor breaking, hanggang even instant armor break mga Papsi na mechanics. Meron din siyang stun effects at meron din siyang auto crit every time nagpo-proc ang kanyang breaking point mga Papsi na sobrang laking tulong sa raid parties lalo na sa mga pagbabasag ng mga armors ng mga bosses mga Paps. Okay, so number 3 mga papsi is napaka-consistent ng damage output nito kahit hindi burst. Okay, so kahit tank siya and mostly slow ang animation, may mga skills na may solid sustained damage talaga. Perfect ito sa long boss fights lalo na kapag kailangan ng DPS na hindi madaling mamatay. Okay, so pwede itong maging kasabayan ng let's say Crusader siguro or ng Guardian sa harap Papsi. Pero iba pa rin ang tibay ng Guardian na. Huwag natin siya ikumpara sa Guardian. Kasabayan lang halos. Okay? So, pagdating naman sa pang-apat mga Papsi is isa to sa mga threat sa PvP, maliban sa mga highly combo mechanics ng mga classes,
So, threat siya ng mga iba sa PvP. Ayaw nila or naiinis sila sa destroyer kalaban. Sa number one, sa reason kasi sa 1v1 ladder, no, nakakatakot kalaban ng destroyer dahil sa mga, syempre, mga skills and combos nito. And ang pinaka nakakainis kasi doon, Papsi, yung armor breaking niya. No, though mababa ang chance na sa PvP yung armor break niya kapag tinamaan ka naman ng whirlwind tsaka rolling attack, hindi tataas yung chance ng mga Papsi. At makunat din siya at the same time. Meron din siyang crowd control, no? Kahit wala siyang Stomp X, meron naman siyang Maelstrom Howl, mga Papsi. So, mahirap takasan si Destroyer or mahirap makawala sa Maelstrom Howl. So, isa siya sa mga pinaka nakakairitang kalaban sa arena din. Okay, sa Mercenary trees, no? Okay, so ano naman yung cons ng isang barbarian, no? So kanina pros yun, mga paps. Ano naman ang cons ng isang barbarian, no? Siyempre, walang perfect na class. May mga downside din talaga ang destroyer na dapat mong malaman. At ang number one na downside sa kanya, mga papsi, is mabagal ang combo execution nito. Okay, so kung gusto mo ng flashy at fast-paced na gameplay talaga, medyo mabagal ang feel ng destroyer. Okay, like pag-aatake siya, mabagal, medyo chill lang siya. And yung skill nito is hindi mabilisan. Sa mga gusto ng mabilisang transition ng skills, mga papsi, baka di nyo to matripan. Okay, kung gusto nyo yung parang sunod-sunod na combo, galaw dito, tumbling doon, move dito, slash doon, hindi ganon si Destroyer. Okay, malalaki ang animation ng skills niya at mahahaba. Okay, compared sa ibang character or sa ibang classes like Barbarian. Number two na cons ng isang destroyer is mediocre burst damage, no? Now, unless naka-fever ka, mataas din ang damage talaga nito, mga papsi. And again, balikan natin yung play by your role, ha? Yung parang term din, papsi. You need to play by your role. Kung ano yung role na gusto mong gampanan sa isang party, ganun ka. Kung DPS ka, edi mag-DPS ka. Kung mag-support ka utility, mag-support utility ka or bruiser na tank types. Okay? So, kung ikukumpara mo kasi siya sa Barbarian o ibang DPS classes, mga papsi, kulang talaga siya sa burst. Okay? Kung ikaw yung tipong gusto nasa top lagi ng DPS ranking every run, baka mahirapan kang i-achieve sa class na, na ito, kay Destroyer. Number one kasi dyan, syempre, mabagal at mahahaba yung animation kasi niya. Dapat talaga natin maintindihan ang role ng class natin, mga papsi. May consistent type damage naman to si Destroyer. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang damage ito pero walang isang malaking high burst talaga. Paunti-unti, chill lang siya at tuloy-tuloy kaysa sa big one hit kill na type na class, mga papsi, no? Okay, so another cons is you need to understand the skill mechanics, mga papsi, no? Actually, hindi ko siya matatawag na cons kundi talagang nasa player base na to, mga paps, no? Kailangan nyo maintindihan ang skill mechanics ng kahit anong class, no? Kung si Destroyer ang pag-uusapan natin, mga papsi, wrong timing, ibig sabihin less impact kapag mali yung timing mo. Kasi may mga skill si Destroyer na pag nagamit ng tama, solid na solid ka literal, mga papsi. May mga skills kasi siyang nagre-reduce ng up to 70% incoming damage, no? Kung si Gladiator ay nagkakapitalize siya sa iframing, si Destroyer naman is nagkakapitalize sa damage reduction. I think ang minimum kay Destroyer is 70%. Sobrang laki na nito, mga papsi. Para ka nang may miracle relic na dala every time magkakas ka ng skill, no? Kapag na-timing mo ng tama. At the same time, kapag may super armor ka, it can it can also be na hindi ka immune ka sa crowd control. Siyempre pag may super armor, no? So may mga skills din na mas malaki ang damage if tama ang distance nyo or positioning nyo, mga papsi. Example, no, si Flying Swing is mas malayo ka or mid-range ka na distance, mas marami siyang hits at mas masakit. Si Circle Bombs naman, no, meron niyang malawak na shockwave, mga papsi, na pwedeng mag 2 hits yung inyong Circle Bombs or Ring Bombs. No, so kaya kapag napatama mo siya minsan one hit lang siya, minsan two times din yung hit niya. At malawak yung distance no, no or yung range nun. Okay, papakita ko rin siya mamaya, mga papsi. Okay? So tara, puntahan naman natin yung skill build guide dito, mga paps. Okay, mga paps, so magsimula tayo sa warrior. So gaya ng barbarian at ibang mga warrior tree, mga papsi, same lang din ang kukunin ko dyan. Imamax natin yung tumble natin. Imamax natin yung ating dash. Ayan. Imamax din natin tong ating wake attack. Level 1 lang yan, mga papsi. Okay. Pwede nyo kunin yung sweeping kick, pero sa balikan na lang natin yan, mga papsi. Unahin natin tong mga to.
Kunin natin yung aerial evasion max, kunin natin yung physical mastery max, kunin natin yung relieve, no? Kunin din natin to. Ngayon, optional to mga papsi pagdating sa mental mastery tsaka mind conquer. Ngayon, kung hindi naman kayo nahihirapan sa mana nyo mga papsi, no? Pwede nyo hindi kunin to. Pwede nyo nalang ilapag to sa ibang skills sa tingin nyo mas mapapakinabangan nyo. Okay, so ako siguro kung ililive ko na lang muna to Papsi, kung hindi man, kung mga normal nest lang i-run natin. For example, mga hell modes, no, mga regular nest na run like Manticore and Apocalypse, or in the future, Archbishop, pwede ko nang hindi dalhin yan. Ang reason kasi maiksi lang naman yung mga runs na yun, Paps, hindi naman talaga sobrang tagal na ikauubos ng mana mo. Pero kung sa tingin nyo, nahihirapan kayo sa mana nyo, habang tinetest nyo yung class or yung character nyo, maglagay kayo nito mga paps. Pero sa akin for now, hindi ko muna kukunin yan. Kukunin ko na lang muna yan sa mga damaging skills ko, which is itong circle break. So kukunin ko itong circle break, bago pala yan papsi, maglalagay din ako sweeping kick. Medyo fan talaga kasi ako ng sweeping kick mga papsi. Ayan, fan ako ng sweeping kick, and then pwede kong drop kick, no, pang utility, pero okay na din na wala ako dyan papsi. So titingnan natin kung ilan yung makukuha natin dito sa ating circle break. So hanggang level 15 lang mga paps. Kailangan pa natin ng 5 points dito sa warrior. Dito ko nalalagay paps, pero kung pwede nyo naman siya ilagay dito sa rising slash or sa dropkick, bahala na kayo mga paps, no? Pero ako, ito lang ang setup ko dyan. Now, next thing na naman natin yung ating mercenary mga popsicles. Okay, so pagdating sa mercenary, ganun lang din ang kukunin ko. Same lang din sa barbarian na build mga popsi. Pero at this point mga popsi, magkakapitalize ako dito sa ating destroyer na side. So, ang kukunin ko dyan una mga paps is maglalagay muna ako level 6, no? Tapos lagay ko level 1 to. Then tong circle bumps natin mga paps, no? Lagay muna natin level 6. Okay, rolling attack, max na natin to mga paps, no? Hindi muna ako kukuha ng SS mga papsi. Unahin ko na lang yung ating mga essentials lang muna. Toughness, kukuha ako ng toughness dito mga paps. Rising slash, ay dash upper, kukuha ako dyan. Itong ating crisis howl mga paps, maganda ding pang ano yan, lalo na kung mid-range kayo. Pero kung hindi naman kayo, madalas kasi naka-iron skin naman tayo, o kaya naka-howl charging. Ito, so meron na rin tayong super armor. So hindi na tayo mananakap na mananakap. But if ever man, maganda din pang emergency yan. Pero kung ako, hindi ko muna siya kukunin mga paps. Okay, so kukuha ako ng taunting howl dito mga paps, no? Ayan. Kukuha lang muna ako siguro ng dalawa dito mga paps para at least 8%. So the rest is, ay, hindi ko pala nakuha yung sucker dito papsi. Yung pala yung kinulang natin. Ayan, so kumuha ako ng sucker kick. Ayan, so 2-2 lang yan dyan. Okay, and then kuha tayo ng sucker kick combo. Ayan, isa lang. Iron skin. Ayan, para may 45 reduce damage tayo mga papsi. Kunin din natin tong battle howl natin, i-max natin yan. Tapos itong howl charging natin mga papsi, kung titingnan natin duration, level up natin, no? Actually, ito sa howl charging mga paps, pwede nyo itong iwan ng level 1 lang mga papsi, eh. Kasi hindi na kasi nadadagdagan. Ang reason lang naman bakit tayo kumukuha ng howl charging mga paps, no, is para dito sa super armor, tsaka reduction. Kapag minax nyo yan mga paps, no, nagiging 25 seconds lang yung tumataas yung duration. Kung gusto nyo yon, no, okay lang din na i-max nyo yan. Duration lang naman kasi ang habol natin dito mga paps, eh. Pag tinasan pa natin yung ating howl charging. No, but madalas is ang cooldown naman dito 70 pa rin. Hindi din siya bumababa mga paps, eh. No, so pwedeng iwan nyo yung level 1, pwede nyo rin i-max, no. Pero sa akin, i-max ko na lang muna to mga papsi. Okay, now next is, hindi muna ako kukuha ng fever. Kukuha ako ng fever dito, Paps, kung magdi-DPS ako. Okay, so bagong lahat, itong build na to, Papsi, is DPS. Okay, papakita ko na lang sa inyo later yung pang Nestra natin talaga. Okay, so ito, fever fighter to na destroyer, mga Papsi, ha. So kukuha tayo dito ng isang fever. Okay, so kukuha tayo dito ng fever. Tapos kukuha ako dito ng stamp, isang demo feast, isang circle swing, no? Tapos imamax ko ulit tong ating whirlwind mga paps. Ayan. Tapos kuha muna tayo ng skill dito sa destroyer mga paps. Kulang pa tayo ng kailangan natin ng gigantic bomb papsi para makuha natin yung ating breaking point.
Maelstrom Howl, tsaka ito. So, tigli level 1 lang yung nadadagdag natin dito sa tatlong to mga paps. Okay, so again, ito si Breaking Point mga paps. Papakita ko yung effect nito bago natin tatalakay din natin yung effect ng ating Breaking Point later. So, ang ginagawa lang nitong Breaking Point mga paps is may chance na uubusin niya yung yung super armor ng kalaban. Okay? May chance, no, depende 'yan sa klase ng may 10% chance na matitrigger siya na uubusin niya yung super armor. At kapag ang super armor na wala mga papsi, dalawa ang nangyayari diyan. Number 1 is nagiging critical yung hit mo. Ikaw mismo na destroyer. Number 2 is nai-stun mo yung kalaban mga paps. Yun yung masaya sa destroyer mga papsi. Maya-maya stun na lang ng stun yan kapag naubos mo or nag-trigger lagi to. Papakita ko mamaya, Papsi. Si Maelstrom Howl is mostly damaging tsaka defensive. Okay, so ang gamit natin dito mga Papsi is ginagamit natin to kapag aatake yung kalaban natin at kailangan mong tiisin yung atake na yun, pwede mo gamitin ang Maelstrom Howl mga Paps. Number 1 na effect nito is higupin niya yung mga kalaban. Number 2 is may damage. At number 3, nagre-reduce yan ng magical man or physical damage sa iyo. Malaki yung 70%. Parang MR na rin yan. Hindi na magkalayo sa MR yan mga Papsi. Ngayon, ang Flying Swing X mga Papsi is ito. Kukunin natin to. For me, isa to sa pinakamalakas na skill ng Destroyer early stage nun. Ng Destroyer din mga Paps. No? Number 1 is multiple hits to. And the more hits na tumatama Papsi, mas malakas yung damage na. May additional na 50% per shockwave kasi yan. So, by the way, ang good distance dito sa flying swing is hindi dikit. Contrary sa ginagawa natin na dikit tayo. Kapag dikit na dikit kayo mga papsi, unless sobrang laki ng boss na kinakalaban nyo, tatama lahat yon. Pero ang pinaka-best na range ng flying swing is malayo. Tatama yung 4 na hits doon. So, at most, 4 lang ang magagawa mong hits dyan. Ewan ko lang kung nagiging 5, but in my experience, 4 lang talaga mga papsi. Ngayon, meron pa tayong mga points mga paps, no? Pwede natin balikan dito. So again, ang kinuha ko dito paps is itong whirlwind, kumuha din akong rolling attack, kumuha akong fever. Okay, so actually kung titingnan natin mga papsi, parang set na yung skills ko dito no? Ayan. So ngayon, ang gusto kong kunin dito na i-max papsi no is kung kaya kong i-max tong flying swing tsaka itong circle bombs. Pero ang priority ko dito mga paps no is itong flying swing. So i-max natin yung flying swing natin paps up to level 12. Tingnan natin kung ilan yung points na malalagay natin sa circle bombs. So at max, no, meron tayong 9 levels lang ng circle bombs dyan mga papsi. Ngayon, meron pa tayong actually magagawa dito, paps, no? Pwede natin kunin si Cyclone Axe or pwede kang magstay sa Gigantic Hammer. Okay, for me, actually, gusto kong kunin si Cyclone Axe, mga papsi. Number 1 is for crowd control ito. Napakalaki ng tulong ng crowd control ng ating Cyclone Axe mga papsi. Ito talaga yung pang crowd control baga. Plus damage and iframe, no? Yun yung habol natin sa Cyclone Axe. Okay, number 1 is crowd control. Number 2 is iframe para hindi ka madadamage dyan. At syempre, number 3 is damage. Ngayon ito si Gigantic Bomb naman, papsi, is 1 burst damage lang to. Okay? Pero meron tong buff. Okay, nag-i-increase to ng physical damage ng 20% for 15 seconds sa whole party. So, malaki yung karagdagan. Okay, so situational ang gagawin nyo dito. Ngayon, pwede mong palitan itong si Cyclone Axe mga papsi ng Maelstrom Howl kung crowd control lang ang habol nyo. Okay na si Maelstrom Howl sa higup-higup mga papsi. Mas matagal nga lang itong si Cyclone Axe para at may damage malaki din ang damage. So, ang masasuggest ko dito, no, is pwede nyo itong kunin, no? Pwede ding hindi. Nasa sa inyo yan. Pero ako, gusto ko siyang kunin, papsi, and if ever kukunin nyo rin siya, no, kumuha na lang kayo ng points sa ibang skills nyo. So, saan kayo kukuha ng points sa skills, no? So, pwede nyong bawasan itong inyong howl charging, mga papsi. Ayan. So, i-stick mo lang sa level 1 yung howl charging nyo. Tapos, maglagay kayo dito ng isang Cyclone Axe. Ganon mga paps. Okay, kung gusto niyo naman na mas mataas ang points ng ganon talaga paps limited lang kasi ang skill points natin dito mga papsi. Okay, and pwede niyo naman siyang sundin, no? Pwede ding hindi. Pero ito kasing dalawang to, bakit gusto ko tong dalawang to papsi? Malaki talaga kasi ang bawas itong dalawang to. Number 2 is mapabarbarian ka or destroyer. Itong dalawang skills na to, ang pinaka may high chance na ma-activate yung inyong breaking point or yung overpower or offend hit ng dalawang mercenary na to. Yes, kasi
number per hits yan eh. So itong, actually ito, tsaka itong tatlong to. Yang tatlong yan, ang mabilis mag-activate ng inyong mga passive sa S2 nyo or sa specialization 2 nyo, which is ang breaking point or yung overpower ng barbarian. Okay, so, pero dito kasi sa destroyer, meron na rin tayo nitong flying swing. Solid din to mga paps. Actually, isa to sa mga favorite skill ko sa destroyer actually, no? Ayan. So, iwan ko na lang muna siya na ganyan mga paps, no? Ayan. Again, naka-fever fighter tayo dito, paps. So, DPS to. So, naka-double ult ako dito. Again, pwedeng hindi. Hindi ko sinasabing perfecto na ano, no? Ang sinacrifice ko lang na skill dito, mga papsi, is binawasan ko itong ating hull charging. Naging 15 seconds na lang siya. Hindi na siya 25 seconds kasi ita-timing lang naman din natin siya ng paggamit. Okay, so mga paps, ito naman yung build natin kung sakaling mga long run na ng mga nest, no? For example, yung mga sa Sea Dragon Nest, mga stages ng Sea Dragon Nest. Ang gagawin ko lang dito mga paps is it's either, actually okay na ako dito paps eh. Kasi hindi naman ako nauubusan ng mana talaga sa sa run kahit SDN pa mga paps, no. Pangalawa is pwede ka mag-mana potion, no. So pwede ka rin magtipid ng mana potion mga papsi. But I will keep this build na lang papsi, no. Dito sa ating warrior, same lang. Dito ako mag-a-adjust sa mercenary pagdating naman kung mga SDN na mga paps. So anong i-a-adjust ko dito mga papsi? Now, depende sa nest, mga paps. Gaya ng sabi ko. Pero number one na gagawin ko dito, mga paps, no, is tatanggalin ko tong ating fever. So, the rest ng mga damaging skills ko dito, mga paps, ikikip ko yan. Saan ko lalaruin to? Lalaruin ko yan dito sa mga defensive howls, mga paps. Pwede kayo maglagay ng havoc howl dito. Okay, ito. Kasi nagdi-decrease ito ng attack damage, which is napakaganda nito, mga paps, no? For 20 seconds. Ayan. So, pwede nyo lagyan yan. Okay, kapag ang level 2 niyan, okay, 400. So, 40%. Ang laki na niyan, Papsi. Oh. Number 2, mga Papsi, is pwede akong kumuha ng Devitalizing Howl isa. Bakit Devitalizing Howl isa, mga Paps, no? Ang purpose ko lang kasi sa Devitalizing Howl, mga Papsi, pangtanggal ng buff. Okay, so meron pa tayong isa pang points, mga Papsi. Saan mo ilalagay yung isa pang points, no? Ito. So, pwede mo siyang ilagay dito sa Taunting Howl mo, Paps. Ayan, para may 12% reduction ka dyan. Okay, so ito i-timing nyo lang talaga kung paano nyo timingan yung howl charging. So, isi-save ko to, Paps. So, ito na yung build ko, Paps. Same lang yung sa warrior natin for long nest run, no? Sa mercenary naman, mga Paps, is, ayan, ito yung build natin dyan, mga Paps, no? Again, pwede kayong kumuha ng crisis howl, mga Paps, ha? Pwede nyo itong kunin. Ayan, pero ako, okay na ako kasi meron naman akong iron skin. Nasa sa inyo yan, mga Papsi. Tapos nilagay ko lang dito sa Devitalizing Howl, nilagay ko lang sa Havoc Howl, yung iba natin mga skills. Naka-dual ult pa rin ako, mga Papsi, kasi ito, pag kailangan ng crowd control, ito naman pang, habang nagdi-DPS yung mga kasama natin, ito yung gagamitin natin. No, pang dagdag ng damage. Ito naman pang crowd control. Pero, again, uulitin ko, pwede kayo mag-isa lang dito. Pwede nyo tanggalin to, mga paps. Tapos ilagay nyo na lang sa ibang skills nyo na damaging yung inyong points, no? Kasi meron naman kayong Maelstrom Howl, mga papsi, eh. Pero, again, dalawang purpose ko dito. Number 1, again, is defensive, pang iframe. Number 2 is crowd control. At syempre, yung damage. So, yun yung purpose ko dyan, mga papsi. Yan. So, ipapakita ko naman sa inyo dito, mga paps. Number 1 is ang flying swing. Ito. Ayan. Number 2 is ang ring bombs o ang circle bombs. Ayan. So, ang ating flying swing, mga papsi, is at most, no, 4 hits yan. Kapag masyado kang dikit sa boss, no, maliban ko sobrang laki ng boss, no, dalawa lang yung tumatama dyan, papsi. Ang optimal range talaga ng flying swing, mga paps, is mid or yung pinaka-highest range niya. Ayan. Ito, try muna natin yung pinaka-highest range, mga papsi. 55 meters, eh. 4, di ba? Yan, para yan yung range ng ano. Ngayon kung layo, masyado tayo malayo, hindi nataabot na, paps. Oh, 3 lang. Mga siguro nasa mid-range, mga ganyan distansya. Huwag niyo siyang idikit, mga papsi. Contrary sa flying swing lang kasi, no? Yung flying swing minsan dikit na dikit tayo, eh. Ganyan kasi ang short range lang. Ayan, isa lang tumatama doon, papsi. Sayang, huwag niyo idikit. Next is yung ring bombs or circle bomb. Itong circle bomb natin, mga papsi, 1 hit lang yan. Okay, pagdating naman sa ring bombs, mga paps, ito.
Ayan, nakita nyo yun? Ang lawak, di ba? Tinamaan siya kahit sobrang layo. Isa pa. Di ba? Sobrang laki ng range ng ring bombs, mga paps. Shockwave damage yan eh. Yan yung may 20% na damage, paps. Tapos minsan, paps, nagto-2 hits yung ring bombs na yan o yung circle bombs na yan, mga papsi. So, di ba, flying swing up to 4 yung combo natin or 4 hits. Ito yung Maelstrom Howl, mga paps, no? Ang problema sa ang Maelstrom Howl naman, paps, is pag malaki yung boss, hindi mo may higop. Tapos si ring bombs or si circle bombs, pwede mag 2 hits tulad nito, mga papsi. So, initial damage plus shockwave lang yan, mga paps. So, lastly, Papsi, by the way, hindi ko na i-discuss dito yung gears, mga Papsi, kasi same lang naman siya ng gears sa Barbarian. Pagdating naman sa, ito lang ang gusto kong i-discuss dito, mga Papsi, or i-explain, no, yung breaking point. So, ipapakita ko yung effect ng breaking point sa Cerberus Nest, mga Papsi. Okay, si breaking point is ito yun, Papsi, no? Kapag atake ka, pwede yan tanggalin yung super armor. Nakita nyo yung yellow indicator sa baba ng HP. Mabilis siyang ubusin yan. At the same time, critical yung attack mo. Ayan, tulad dito mga paps, ano. Normal attack lang, pack, breaking point, di ba? Tapos meron ding iba, sidekick lang, nag-breaking point natin. Ito, sidekick lang to, breaking point din. Automatic critical yan. Critical, tapos ubos agad yung armor kapag nag-activate yung ano. Ganon din dito, breaking point, stun. Breaking point. Hindi siya na-stun pero nawala yung super armor niya. So, depende din sa boss yung stun, mga paps. So, yun lang mga paps, no? So, yun yung parang breaking point mechanics naman ni Destroyer. And overall, napaka-solid talaga nito ni Destroyer, mga paps, no? So, ayun lang mga kapugad. Sana nakatulong itong video na to, no? Para sa Destroyer class insight, no? Or para makapag-plan ahead kayo, no? Para mas maalam mo talaga kung ano yung mercenary path mo. Siguro nga ako, Papsi, baka magdi-destroyer na lang din talaga ako, no? So, comment down below kung gusto mo pang gumawa tayo ng ibang video tungkol sa class, mga Papsi. Also, don't forget to like, share, and subscribe, mga Papsi. And always, this is Papi Labs, no? Ang F2P na tambay sa Prairie Town. And syempre, mga Papsi, play smart, farm hard, and see you in the next video, mga Paps.